tulog anay, wala diri mong nanay, katutinda bakal papay. Ili-ili tulog anay, ili-ili tulog anay, wala diri mo nanay, katutinda bakal papay. Ili-ili tulog anay, Mata ka na tabangan mo, ikarga ang nakumpra ko, kay bugat man sing putos ko, tabangan mo ako, anay. kay bugat man sing putos ko, tabangan mo ako anay. Ili-ili tulugan ay wala diri imo nanay, katutinda bakal papay. Ili-ili tulugan ay Biyernes Santo ng gabi, kabilugan ng buwan, inutusan si Lucy ng kanyang ina na bumili ng gatas ng kapatid niya sa kabilang baryo. Habang naglalakad si Lucy sa kagubatan, may nakita siyang itim na medalyon. Pinulot niya ito, nagpatuloy siya sa paglalakad. May sumunod sa kanyang napakalaking itim na aso. Biglang umihip ng malakas ang hangin at lumamig ang pakiramdam ni Lucy at butil-butil ang pawis nito. Pagdating niya sa kanilang bahay, nag-iba pakiramdam nito at sumakit ang tiyan. Sumuka siya ng itim habang nanginginig ang katawan. Bigla siyang nawala ng malay at paggising nito, napago ang mukha nito at nalisik ang mapupulang mata. Lumagong ang boses nito, ang nagsalita ng mga Latin, sabay tawa ng malakas. Lumutang ang katawan nito sa kisame at naikot ang ulo. Aspero mi razon, por razon ando, aspero, por razon ando. Waso, Karimi, Aru, Espiritu. Litong-lito ang mga magulang dito sa kung ano ang gagawin. Tinawag nila si Mang Ambo, sikat na albularyo sa kanilang barangay. Ang sabi nito, may napulot daw itong medalyon sa kagubatan. Dapat daw maisauli ito bago magbukang liwayway. Dali-daling sinunod ito ng kanyang mga magulang. Ibinalik nila ang medalyon sa katahuyan at pagbalik nila, maganda na ang pakiramdam ng kanilang anak. Kaya wag kayo pupulutan ano-ano sa daan. Ililili tulog anay.